Bolong pait da. Tayo naman dati. Ayun na. Kanya-kanya na niyo. Ugas-ugasan mo yan, ha? Iyo. Lager. Ano? Maglugso kaya sana. Pandok sa pagkakas. Pas mo yan, stop. Alin? Pandok sila. Pwede sa pagkakas. Hey! Kami kita oh. Si kaming karabaw na tinutungan. Kira yo. Ay, tinalukluan. Maluto ito. Kanya man dayo, mukbang kita do. Para mata ni. Ah. Isa lang pala ng isa lang pala. Dari luar na. Pero yun. Erga ki. Ah. May mga alam ka niyo. Pali ni. Wow. Kalabaw. Sarap. Alin? May pangabang ito, ha? Tigwanson, manampas mo kasi niya. Balik tayo ni. Kasi nagagawa ito. Tatag mo sa ito pala. Hindi problema ito ta. Para tapos nakapato. Sandal pati sa atin. Problema problema. Igata. Tinutungang kalabaw. Pasok! Paano? Saan ng bulang pala na yan? Doon ka sa likod yung palingan. Yan na, sa dalmalik. Hindi oh. Anghang. Sarap. Lambot siya oh. Ano? Adobadong luto ng mga Bicolano. Kanya Daryl. Oh, nag-live ko sa rin. Ha? Parang nagkakaot na sa rin ko. Katang alam ko sa pilaso ba nga na? Kung dito na isira akong amag kao. Ano ka naman, Ariel? Akali mo ng araw mo. Hoy, nag-ambag ako digdi. Kung magdigdi ka, oh, sana. Magkaon ka, magambag ka. Oo. Tinutungan iyan? Anong baba ka? Yo.
Sak pakuman, height ka. Tinutungan, ito nung lang ani, para purto lang. Purto lang ini, oh. Kung nasa namin, ito tayo sige po. Kung itong galing pang-pop sila. Sige kita pa rin. Ko tadi. Para gamit itong mga kuha tinapay sa Awo, kapag nung niya. pakulit. Grabe yung tao naman. Nalipay? Domingo? Ha? Pag Domingo. Wala, nung yan, magayon. Ano yan, maang. Ganun. Kasi naman na pa rin nanay mo. Yung mga taas lang. Pinasay mo pala. Taas. Kapagay ka na, may isip na nga. Ay, hindi sa'yo daw. Taga. Wala ko na. Mamabulay ka sa akin. Sa ato. Siram. Mukbang. Pasok, suglagir. Tama ko yun, eh, nung kaya ubuson. Ano ito pa pa rin? So, kinuha sa gas, binakal mo yan. Ubo ko na? Apat na. Asi siya, miss. Nagkuhan siya, miss, naman ito. Ayun, kung tamapait pa yan, nagawa ko kung tanong na. Magatong ang tao. Kaya ako mainit. Natugag ko dito. Ano ba Ano ito? ba ka na niya? Siya mo nang sabaw? Awan. Oh, sama pa sa ano pa na yun. Ato ay kaya baka man gigil. Wala man hani no. Tulula ba kayo? Sorry, Bok. Pwede na. Mapambang sa room. Kami man ako naman. Dilaga. Pwede na ito. Thank you.